Hello mga dodong, mga Inday! Hi! Ito na naman si Inday Bibi! Meron tayong gagawin sa Opo! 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 So bago ang lahat, tayo ay maghihiwa ng ating sibuyas at bawang. Pero kailangan ko ng kalahati neto. Hindi ko siya uubusin. So kukuha lang ko ng kalahati. Ayan. Lilinisin muna natin yung ating sibuyas at ang ating bawang. So balikan ko kayo guys. Okay, so ngayon ay ito na yung ating bawang at ang ating sibuyas. Nalinisan ko na. Of course, kukuha lang ko ng ating kutsilyo. Okay, ngayon ay hihiwain natin maliliit itong dalawang ito. Hiwain natin siya ng super liit-liit, pinong-pino. So ayan, nahiwa-hiwa na natin ng pino yung ating bawang. So kukuha lang ako ng malinis at malalim na lagayan. Ilalagay natin ang ating bawang dito sa loob. Next natin ay ang ating sibuyas naman. Hihiwain din natin siya kagaya ng ating paghiwas ng ating bawang. Okay, so ilalagay din natin ito, ang ating sibuyas dito rin sa pinaglagyan ng ating bawang. Ayan. At ngayon ay meron tayong, tarang, mushroom. Tarang! Hihiwain ko rin siya ng maliliit kagaya ng paghiwa ko sa aking bawang at sibuyas. Yung ginamit kong mushroom pala ay yung nasa lata. Kung meron kayong fresh, ay pwedeng-pwede. Pero ang meron kasi ako ay yung nasa lata. Kaya yung nasa lata yung aking ginamit. So, ayan. Nahiwa na natin yung ating mushroom. Ang next natin ay ilalagay natin siya dito sa ating sibuyas at bawang. Dito sa ating malalim na mangkok. Okay. Okay, ngayon ay itatabi muna natin ito saglit. Okay. Ang isusunod naman natin ay ang ating si Opo. Maghihiwa lang ako ng ating Opo, guys. Babalatan ko lang siya. Balatan natin. Babalatan lang natin yung ating Opo. Okay, and then kukuha lang ako ng malinis na aking lagayan na malalim at hihiwain na natin yung ating si Opo. Okay, maghiwa na tayo ng Opo natin. Yan, hiwain natin. Tapos ako, tinatanggal ko ito kasi ayoko isama siya. So, ayan, natanggalan natin ang kanyang mga buto. Ang next natin ay hihiwain natin siya ng maliliit. Okay, ngayon, ito ay huhugasan ko muna siya at i-drain. Yung natira nating upo, ay i-slice ko lang siya. Okay, and then, itatabi muna natin saglit. Ilalagay natin dito. At huhugasan ko ito pareho. Then, babalikan ko kayo pagkatapos ko sila mahugasan. So, ayan, nalinisan na natin, nahugasan ko na yung ating Opo, ang ating Opo. So, ito ay itatabi ko muna at mamaya ko na siya gagawin dahil dalawang klase ang ating gagawin sa ating Opo. So, ngayon ay nakadrain na ito. Kukunin ko lang yung aking nagawa kaganina na mushroom with garlic and onion. So, ngayon ay haluin ko lang ito saglit. Haluin natin ng mabuti. Kukuha lang ako ng 3 kutsara. Isa, ganyang kadami, 2, 3. Itong aking itinatabi ay para ito sa aking gagawin mamaya doon sa ating natirang Opo. Okay, so itatabi ko muna ito. Okay, ngayon maglalagay ako. Meron ako ditong 1 kutsaritang paminta. Ilalagay ko yung kalahati niya. Hatiin ko lang ito. At 1 egg, medium size, yung egg ko. Yan, haluin natin ito, i-mix-mix natin. At ilalagay ko na yung ating si Opo. Itatabi muna natin siya. And then, ako yung maglalagay ng tarang! Siginisa. Pero ang ilalagay ko lang dito ay kalahati. Kasi kailangan ko siya doon sa isa kong upo na gagawin din. So, hahatiin lang natin ito. Hindi natin siya uubusin. So, kalahati lang. At maglalagay naman ako ng ating oyster sauce. Si Maggi Oyster Sauce. 1 kutsarang oyster. Ganyan siya kadami. At maglalagay ako ng tarang, si Datu Puti ng Pilipinas, ang ating patis. Maglalagay tayo ng 2 kutsarang patis. Oops. Okay. At lalagyan din natin siya ng harina. Itong kutsara ko, maglalagay lang ako ng harina. 3 kutsarang harina. 1, 2, 3. Ayan. And then, imimix natin ito. Mix, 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 mix it well. So, antayin lang natin na mainit yung ating kawali. And then, pwede na tayong maglagay ng ating oil. Konti lang ang ilalagay natin na oil. Siguro mga 2 kutsara. Ayan. Ganyan lang kadami. Ilagay natin siya sa mahinang apoy. Mukhang mainit na ang ating mantika. So, ngayon, ay pwede ko nang ilagay yung ating si Opo. Yan, kukuha lang tayo ng konti. Yan. Pwede nyong lakihan, pwede nyong liitan. Ilagay nyo lang siya sa mahinang apoy ha, para hindi siya masunog. Sulutuin lang natin yun na ang ating opo ng 3 minuto sa kabila at 3 minuto sa kabila. Yan. See you after 3 minutes. So, ayan. Natapos na natin ang ating 3 minuto ulit. So, pwede natin siyang kunin at ipapatuyo lang natin siya dito. Wow! Okay, and then, paulit ang ating gagawin. Yan, isasalang natin yan. So, ngayon, ay dito naman tayo sa pangalawang step natin ng ating si Opo. Okay, ngayon ay meron tayo ditong food processor, grinder, slicer, mincer. Ngayon ay ilalagay na natin yung ating si Opo. So, ngayon, ay slice ng maliliit siya. And then, ilalagay natin siya dito. Ayan. Ganyan siya kapino. Pero wag yung super pino, ha. Ayan. So, ilalagay natin dito yung ating tinabi kanina na mushroom at saka yung garlic at yung onion. So, ilalagay natin ito dito lahat. Ayan. And then, yung ating natirang black pepper powder. Ay, black pepper. Crushed black pepper. Tama ba? Ayan. Ubusin na natin lahat. And then, meron ako ditong medium na egg. Lalagyan natin yung ating egg. Medium size. Uy, nasama yung puti. At yung natira nating ginisa mix. Ang ating si ginisa. Ilagay natin dito yung kalahati ng ginamit natin kanina. At maglalagay din ako ng ating oyster sauce ulit. 1 kutsarang oyster sauce. Oops. Tarang! Si Maggi Oyster Sauce. Of course, ay maglalagay tayo ng sipatis ulit. Yan. Ang ating sipatis. Maglalagay tayo dito ng 1–2 kutsarang patis. Okay, so i-mix natin ito. Halo-halo. Okay, so ngayon ay ito yung ating nagawa na upo. At meron tayo namang lumpia wrapper. At meron tayong puti ng itlog para dikit na dikit yung ating si wrapper. Okay, so gagawa ako ng lumpia. Opo. Gawa tayo ng lumpia. Lumpia, opo. Gawa lang tayo ng egg white. Ilagay natin dito. Yan. Paikot-ikot. Okay. So, itatabi natin siya dyan. Kukuha na naman ako ulit. Ganun lang siya. Ulit-ulit lang. So, ayan. Painitin lang natin yung ating kawali. Saglit. So, maglalagay lang tayo ng ating oil. So, antayin lang natin na mainit yung ating mantika. At pwede na natin ilagay yung ating lumpia opo. Ayan. Mukhang mainit na yung ating mantika. So, ilalagay natin yung ating lumpia. Okay. So, babalik na rin ko na. Ayan. Dahil siya ay medyo nag-golden brown na. Wow. So, hinaan lang natin yung ating apoy. At antay natin maluto ito. Antay natin maging golden brown. Okay. So, tanggalin na natin ito. Ayan. Medyo nag-golden brown na siya. Papatayo natin dito. So, ayan na. Natapos na natin gawin ang ating lumpiang opo at ang ating tortang upo with a mushroom. With mushroom. Meron na? With mushroom. Wow, looks so yummy. Ang ating napakasustansyang vegetables. Masustansya na, masarap pa. Yan, gawin nyo ito sa inyong upo. Kung may upo kayo dyan, ay pwede nyong gawin ng torta at lumpiang upo with mushroom. Oops. Uy, walang gusto. Mayaman ba to? Ang ating opo. Opo, inay. Opo, itay. Opo! Ikat